Good morning guys! Happy Tuesday! Ayun, tapos lang namin ni Daddy mag-breakfast. Siya na din naghatid kay Chris. Tapos ako naman, nilabas ko na si Groot. So, sayang ang oras. Kasi antayin ko pa siya para ilabas niya si Groot. Ako na naglabas. So, ayun, dito natulog kagabi si Chris guys. Lakas ng trip ng batang yun. Ouch! Sabi niyo, sige na mommy, dito ako matutulog. Pinatry ko siya kagabi. Ayan o. Dito nga yung higaan niya, folding bed niya yun. Tapos, kinuha ko lang yung electric fan na nasa ilalim ng computer table ko. Ito kasi hindi na gumagana eh. Tapos, ito sobrang hina naman. Ayan, tapos kumala ko ng extension. Dito ko pinadaan, tapos binuksan ko yung jealousy para pumasok din yung yung lamig. Pati ito, nakabukas din yan kagabi. So, ayan. Tinry lang naman niya. Enjoy na enjoy yung bata. Sarap ng tulog, himbing. Kasi sobrang sobrang sikip. Di, pasok mo na to. Ay, huwag mong iihian Try niya lang naman. Gusto niya nga daw gawing to. Kwarto niya na lang. Sabi ko, hindi pwede. Mukbang ko to. Ito na pala guys. Na. Ang bilis matuyo. Na-repaint na ni Daddy. Lang naman kasi ginamit niya. Yung spray paint. Ayan. Malinis na ulit. Excuse me, Groot. Ayan. Is ayos lang tayo. Dalawa pa rin in-order ko nito. Kasi naka-buy one, take one eh. No choice tayo. So, dalawa na. Ayan. Yung isa pwede kong iuwi sa Nueva Ecija para sa kwarto naman ni Chris. Ito lang kailangan namin alisin. Tapos ito, uwi natin sa Nueva Ecija yan. Din yan, yung shelf din yan. Ganyan. Kaso nabubuka yan. Parang malalaglag yung mga lagayan. Kaya pangit. Hello guys! Magandang hapon. Ay, hindi, morning pa naman. Katatapos ko lang magsagot sa mga inquiries, mag-take ng mga orders. Ayan, tapos si Daddy is naliligo na kasi pupunta muna kami MOA bago magsundo kay Chris at bibiling ko yung mga supplements nga. Kasi, my bad, hindi ko nabili. Hindi ko pa nabibili, nakalimutan ko. Dapat kagabi, kaso, ayun, tinamad na naman ako lumabas ng gabi na. So, sabi ko ngayon na lang. So, ayun. Pero sigurado ko mabili ngayon yun para mainom ko na kasi ilang araw lang is babalik na kami sa 1 week pala yata. Ano ba petsa ngayon? Hindi naman nagpas 1 week. March, hindi. Ano ba? Sorry guys. Na ako. So, sa March kasi is babalik kami ulit sa sa OB. So, kailangan ready na yung ating mga eggs. Ayun, tapos si Daddy, alam niyo, nakakatuwa kasi seryoso siya kanina sa computer niya. Akala ko kung anong ginagawa. Yung pala nagre-research siya na tungkol sa journey nga namin, kung paano basta natuwa lang ako kanina na parang sobrang seryoso talaga siyang magka-baby kami. I love you yun. Tapos mga supplements, nagbabasa pa lang naman guys kasi for sure resitahan din siya ng OB ng mga supplements. Kasi nagbabasa-basa na siya ng advance, yung gano'n. Tapos, yung mga, every time na pag lumalabas kami, nakakita siya ng baby. Titig na titig siya. Parang siya yung may baby fever sa amin ngayon. Nakaka-excite na. Nakakatuwa, nakakaiyak na gano'n yung niya sa journey namin. Yung gano'n siya kaseryoso talaga. Sorry, naiyak ako. Kasi talagang seryoso siya kanina. Tinignan ko. Seryoso din ako sa pagsasagot ng mga inquiries. Tapos pagtingin ko sa computer niya, ayun, ang daming tabs na naka-open na kung anik-anik tungkol nga doon sa procedure na pwedeng gawin sa akin, yung ganyan. So, anyway, ayun, kailangan natin makabili ng guys, mga supplements para ready tayo sa next steps ng ating journey. So, ayun, isasama ko kayo guys sa journey na to kasi I'm sure excited din kayo. So, salamat sa mga magpipray sinasabi niya na pagpipray nyo kami na sana maging successful. Diyan ka lang, Maggie, na maging successful to. So, ayun,
nakakatuwa lang. Mas nakaka-excite lalo. So, ayun. And then sabi ko sa kanya is, stop niya. Kasi sabi, ano ko sa kanya is, kung gusto mo talagang maging successful yan is, you should stop smoking na talaga. Sabi niya, madali na lang yan. Kasi na-stop niya naman na before. Kumbaga bumalik lang naman siya. And hindi na siya ganun kalakas mag-smoke. So, ayun. Willing siya guys, lahat gawin. Para magkaroon tayo ng baby number 2. So, yun. Totoo lang. Nasarap sa pakiramdam na yung cooperation ng diba, nung partner mo is ganun lang. And mas excited pa nga siya. Ayun na pala yung shelf na pininturahan niya. Nilagay ko na yung doon. Dami kasing extra mga pan-display doon eh. So, para hindi na tayo bumili, nilagay ko na dito yung YouTube na nakuha namin sa isang inattenda namin. Tapos, yan. At ito yung binigay sa akin to nung nung bazaar. Eh, medyo nagda-try na siya. Pero laging, ni daddy laging binabasa or tinutubigan. So, ayan, may extra pa lang dito. Basahan. Kasi, kapag ka magpapatubig si daddy or mag-water ng mga halaman, is pansapin dito. Masakit daw sa So, ayan. Pasok ako ng 2 basahan na muna. Tapos, eto, di ko pa alam kung daling ko kaya sa Don Carlos yan. Or siguro sa Don Carlos or sa store, siguro. Or, sa na lang, sa may paisihan na lang. Ayun, tapos, inano ko muna dito yung table. Inusog ko muna kasi nga pag magdidilig si daddy. Ito. Ayun. May pipil pa ako mamaya guys na isang review. Ang tagal na nun eh. Pero kailangan ma-film ko na rin siya at nakakaya dun sa company. And then gusto ko mag-bookpang ng seafood. Dapat magluluto ako kasi kahapon bumili ako sa di ba namalengke ako sa Cartimar. Bumili ako ng mussels. Tapos, niluto naman ngayon ni auntie. Ginawang tinola ngayon. Kaloka. Sabi ko, bibili na lang muna ako ng pang-mukbang if ever. Kaya, dun sa on the way papuntang MOA, bili na lang tayo. Okay na nun. Hello guys! Magandang hapon. We're here sa MOA. Ayun, bibili muna ako nung supplements ko. Kasi kagabi dapat lalabas kami ni daddy. Tinamad na naman ang lola nyo. So, ayun. Pagagalitan tayo ng OB net. O, hindi agad nabili yung supplements. Tapos, mag-ano muna kami dito ng oras. 2:00 pa lang eh. Kami na kasi magsusundo kay Chris. Ayan. Lunch. Lunch ba? Lunch? Nuts. Nuts. May papayong si Mayor. Pamasunog yung bahay bata. Pamasunog yung bahay bata. Pagpasok ng sana magane, tutong na. Kapi ka ng tutong. Bao kilikili. Ayun, nandito nga sa healthy options guys. Kasi kami soft gel form. Tapos, Capsule yung isa. ano mas maganda? Mas maganda ang soft gel. Same price? Absorption. Magkaiba po. Magkaiba. Anong nakalagay sa reseta? Wala. Walang nakalagay O, na sige, yung form. soft gel na lang. Maganda absorption? Okay. Ayan, sa women's health. Dali pa, hawak nga ako dali. Ito lang yun, nasa lista, miss. Opo. Paano yung take? Sorry, hindi ko mabasa. 2 times a day mo siya i-take. Wala Ito? naman siya. Opo. 2 times a day. Isa sa... Ang cute oh. Yung mga, ano pala dito, pagkain na ng baby. Mga, alam mo, dinurog. Blender. Yung production mo na gawin natin, guys. So, ayan. Hindi, card ko na lang dati. We're here guys sa KKK. Mag-lunch muna kami ni daddy. Ayun, ang ating mga supplements. Binilang ko rin si Chris Pulo. Ayan, ng Power Team. Pampataba to, pampagana kumain. So, yan. Eto, COQ. Hindi ko alam kung para saan yan. Basta, inumin lang natin guys. Kasi, mood and stress. Promote balance in hormone levels. Uy. Mood and stress. Tapos ito para kay daddy. Ayan. Kain tayo guys. Crispy bangus. Walang buto. Boneless.
Boneless bangus. Tapos kare-karing seafood. And then scallops. Thank you. Yan. The kare-karing seafood. Ganda ng ano nito. Parang yung mortar. Kain. Hoy! Punta na kami guys. Ano, nagugulat naman ako sa iyo. Mirror ko. Halo ka. Ay, papunta na kami sa school ni Chris. Yun. Wala kung dediretso kami sa ano, sa Quezon City para dun sa ano niya, replacement ng battery ng ano niya. Patawag dun ulit. Funky Doodle Dandy. Ano ba yun? JBL. JBL, ano yun? Funky Doodle. Ay, naku, yung ko sa'yo. Wala ka na naman ano na naman tong anong kausap eh. Speaker! Yun lang naman ang gusto kong sabihin niya guys. Ang dami-daming punky-punky iwan pa na. Yan. Mood chips. Right. Mood swings. Nakakaloka kasi. So ayun, danan muna namin yung Junakis namin. Binilang ko rin siya ng ano. Ano mo sabi ni Toby? Hindi. Nakahalta na nagbubuntis na yung misis niya. Ah. Hindi na rin naliligo. Hindi naliligo? Kain ng kain. Hindi naliligo. Oh, side mirror cords. Good morning! Alas 11 na guys. Kakalabas lang namin ng kwarto. Ay, walang bihis-bihis na kagabi. Kaloka. Tulog pagdating namin. Alas 12 pasado na ata kami nakauwi. Sobrang traffic. Nagpa-ano kami ng traffic sa Pasig eh. Sa Higanteng Cavite. Ano na kami tumambay. Napagandang Cavite. Kuliginto. Kasi Raul. Bumula ang bibig niya. Sobrang ganda. Napaka si Chris Aquino eh, no? Pataklesa mo. Bakit? Pwede pa naman direkta yun. Aray ko. Ayun, coffee tayo kahit alas 11 na. Pakiders. Ano ginagawa dyan? Tatanong ko pala sa OB guys kung pwede pa akong mag-apple cider. Kasi ang lakas talaga ng ano nun eh. Alam mo, hindi ako nag-crave kaya gustong gusto ko siya. Kalahati na nga lang yung isang bote ko na naman dyan yung bago. Ayun, dahil ang daming leftover kahapon. Yun na muna ang kakainin namin. Ayan, yung kare-karing seafood. Yung piraso na ano ba yan? Bangus. Pero nagluto si Auntie. Hotdog. Yung breakfast talaga. Meggy! Ito, ubusin natin. And then, Kari-kari bukid. ipitake tayo ng ating mga supplements para sa ating bebe. Future bebe. Parang hindi na init dati. Ulitin ko kaya. Ito pa. Naghahanap sana ako ng ano, seafood boil na for delivery kasi wala. Wala. Paano Wala akong sarang? makita. Ha? Paano kung sarang? Ha? Sarang na? Meron naman sa ibang branch eh. Painit naman din. Okay. Kakain lang kami guys. Ayun guys, si Daddy maglalabas ng mga sasakyan. Wala yung ano, tagalabas eh. Dahan-dahanin mo ha. Butimatic. Dahan-dahan, baka ma-splank mo. Ayun, tapos nandyan si Tonton sa kabila. Itong dalawang to coding to eh. Lalabas kasi si Taylor. Ayan. Gagamitin namin pansundo kay Chris. Ayun guys, pinapasok lang ni Daddy si Tonton. Tapos dumating na si Kuya Rex, yung tagapasok namin ng ng mga sasakyan.
Nagsundo daw kasi ng anak ni Ate Betcha, kaya wala kanina. So, ayun, iniiwanan lang namin yung mga susi dyan, just in case ayaw namin pa istorbo. Alam niyo yung hindi na kami tatawagin sa taas or aalis kami, kunwari, tapos aalis naman nung yung nasa unahan namin. So, ayun, nag-iiwa kami ng susi para si Kuya Rex na lang yung naglalabas kasi lagi lang naman siyang nandyan. So, ayun guys, time check, it's anong oras na ba? 3:17 na. So, sakto yan pagdating natin doon. Labas na nila Chris Pulo. Kasi minsan ayaw niya yung saktong-sakto nandun kami. Kasi nakikipag-chikahan pa yun sa mga friends niya. So, ayun, sumabay lang ako para magsimba ko sa Baclaran kasi Wednesday. So, ayun. Baclaran Day. Tapos, laging lang dala ko pag Wednesday. Tama daw si Ronald. Sige, ba? Ha? Ano yun? Hal! Kaibigan ni Chris. Sa mga susi ko na magdala Lagay ko na dito. Wala na bang pasok yan? Basta sabi ko kanina, wala na sa isip ko guys. So ayun, naano ka na, nakapublish na guys yung skincare routine ko. So ano lang, konting disclaimer lang, lahat ng pinakita ko dun is ginagamit ko guys. Kaya nagpakita rin ako ng ibang rejuvenating set kasi subok ko na yun, kumbaga na-try ko na yun, kaya gusto kong i-design nyo, i-share. So ayun, hindi marketing strategy yun guys, pero parang gano'n na rin lumalabas na na tinitinda ko kasi siya, so available siya sa asan na siya? Wala eh. Nagpakawala-wala siya. Ang bilis naman mulan batang yun. Kaya, ayun, uploaded na, na siya, nakapublish na siya. Kaninang alas 12 ko yung pina-publish. Tapos, wait lang. Nag-upload naman yung vlog kahapon. Kahapon ba? Isang araw. Wait lang. So, ayun, punta na tayo kay Chris Pulo and wala tayong ngayon, kundi serum pa rin. Kasi mag-church lang naman tayo. Hindi ako may something sa mukha ngayon. Serum lang. Tapos lip tint. Yes. Si Dodi umiiyak kanina sa pinapanood namin. Sa pinapanood niya. Sobrang nantig pa yung puso mo, Daddy. Nagiging emotional to ngayon. Siguro, sign yan, Daddy, na magiging daddy ka na talaga ulit. Alam mo yan. Nakakawa kasi. Anong title nun? Yung America's Gosnell trial, the #1 serial killer of America. Grabe, talagang ina-abort yung mga babies. Grabe, nag-e-edit ako, pagtingin ko pa si Daddy lumuluha na. Masyadong ngayon si Daddy. Emotional. Pagka mga baby na mga usapan. Sana magantong mong ginugupit ang spine. May dinosaur. Talaga. Grabe, nakakaawa yung mga ina-abort. Talagang ginugupit yung spine. Parang Ang ina-abort? Ina-abort? Ay, abort. Biningot ka. Kasi kailangan dead sa sila paglabas. Kaya nga, grabe talagang umiiyak ka, alam mo yun. So, panoorin nyo yun guys. Dinownload mo ba yan? Oh. America's Serial Killer? Gosnell. Si Gosnell, yung trial niya. Makapwisit yung tao, napakasama. Grabe, napademonyo talaga niya. Yan na guys, yung bata. Yung binata pala. Pwede nyo na Mausok. tawagin Kolokoy. Kolokboy yung munong Kolokoy. Pwede na, binata na ako eh. Ayun guys, papadrop lang ako sa kanila sa ayaw mo ko sa anak Saan? sa Baclaran Church. Dati siya karay-karay ko. Sige, ako na lang. Bilang mo choking. O sige, yung choking na binili natin kagabi, Daddy, na panis. Agad? Nilagay ko sa oven, sa micro. Dapat pala ko na sa ref. Yun, na panis. Totally nakain siya. Hindi ko pa nilulunok yung kanin eh. Kung nilunok ko yun, jerbox na ako ng jerbox sa school. Kurak, anong oras? O sakto, alas 4. Novena, Daddy. Ayan, maabutan ko pa yung pang alas 4 na novena, guys. Let's go. Gusto ko magawa ng joking.
Wala nga tayong mabibila ng chakoy na ganun ka Diyan. aga. Yan may. Bukas kagad yan. Bukas ba yung pag ano na? Open 24 hours. Pang ano ng amoy. So, wala pa masyadong ano guys, yung pa rin yung itsura dito. And nakauwi na nga pala ako. Di ba nagsimba ako sa, sa Baclaran. Sobrang bilis lang nung Novena. 30 minutes lang. Minsan, meron dyan na umabot ng 45 minutes. Minsan, meron namang 30 minutes lang. Depende sa nagbabasa, sa naglilid. Minsan, mabilis magbasa. Minsan, mabagal. So, ayun, mabilis lang ako kanina. So, umuwi na ako. And, nagpapabilisan na si auntie ng pang-almusal bukas. Kaso, ang init. Di tinamad na pumunta ng store. Tapos inaantay ko yung sticker ng yung mga bagong product. Sabi ngayon ang dating eh. Kasi kahapon daw napaship. So inaantay ko sana ngayon. Hindi naman dumating. So sana tomorrow. Yung para ano ba yun? Ma-launch ko na. Ma-post ko na available na siya. Colors. So, ayun lang guys, ang ganap today and wala na sigurong magaganap pa kaya i-end ko na ha. Kasi si Chris is kumakain na ng dinner. Ayun, tapos I don't know, wala na. Para makapag-edit na ako. Bukas na lang kasi walang ganap today. Nag-stay lang ako dito maghapon kasi nga doon sa sticker na inaantay ko. Kaso di dumating. So, wala nga tayo ngayon. So, but still tomorrow na lang. Sobrang aga kong i-end. Bye! Good night. Good night. Good night agad. Bye-bye!